Welcome to BMW Motor Pampanga. My name is Christopher C. Delusa, Sales Executive ng BMW Motor Pampanga po. This unit is S1000 RR. They have a 210 horsepower. Magagamit po siya is road lang po, city riding pwede rin po siyang pang race track po. Mostly kapag sports po talaga, ginagamit po talaga is for karera po talaga, saka sa race track po sa Angeles lang ganyan. Meron po siyang quick shift and off the blip and cross control. Then yung controller po niya, yun, may TFT screen po tayo na mas madali po siyang mapakita yung specs sa mismong TFT screen. Meron po siyang mode. Every ride po, pwede po natin i-change yung mode niya. Pag bawa, umuulan po, pwede po tayong mag-rain mode para yung habang nagra-ride tayo, yung safety features ng unit is nandun po. Meron din po siyang heated grip. Bawa po, malamig ang panahon or umuulan, medyo maninigas yung kamay natin pag magra-ride. Yun, tatap lang po natin sa TFT using the control para yung heated grip is meron po siyang mode na 1, 2, 3. Yun po, yung 3 yung pinakamainit, mid po yung 2, then yung 1 po is yun yung cool lang po talaga na para ma-maintain po natin yung pagra-ride natin. Meron po kaming road signs assistant na free po siya pag nag-update po ako ng unit sa Laos Group po. 24/7 po natin magagamit to, then good for 1 year po siya. And pwede nyo pong i-avail po para ma-continue po yung renew. The price is 1,695, meles 100 po tayo para yun po, sa client po. Bali 1,595 na lang po siya. Sa mga gusto pong mag-inquire, message lang po kayo or call po kayo sa 0905-476-2937.